Salamat Panginoon sa iyong puna. Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kumusta po kamo ngunyan aldaw ni Webes? Ang primerong aldaw July 1st, no? Merong aldaw kang bulan ng Hulyo. Okay? Kaya mga tugang pag-iribahan kita giraray sa magayuno na programang init na mapapakarhay ang satuyang buhay, no? At maging marhay ang satuyang pakiramdam, maging marhay, no? Ang satuyang hapon. Kaya nga mag-iribahan kita. Mga tugang, siyempre magayon na naman ang satuyang pag-uulayan mo niya na hapon. Sa tuyang pag-urulayan, manunugod ni mga tugang sa ikakarahay. Ang sabi kasi ni Kristo, na daw nag-iisip ka muning maraot. Ano ba ang kadalasan na iniisip kang tao? No? Maraot kaya o karahayan? Yan, sige nga ni, mo sa kuya, ano ang kadalasan iniisip mo? Padre Butz, ano ang kadalasan iniisip mo? Maraot o karahay? Ano tayo mong marahay? Isip ko, maparahay ang sa inyong lawas, maparahay ang sa inyong buhay. Okay? Kaya pagkaaga ang sinasabi ko madalas, God bless me and deliver me from any evil of the day. Yan. So, importante mga yan na mag-isip ka permining ikakarahay. So ikakaraot. Hindi yung nakakapagbigay ng sama ng loob. No? Kasi maganda yan. Isip natin lagi yung ikakarahay. Kasi nga ni, nasaktan tayo, isipin mo pa rin ang ikakarahay. Yan. Magkamo ng halimbawa. No, halimbawa, sinabi ko sa ina, may hilang ka. Yun, nadawag salitang may hilang ka. Pag nadawag mo itong may hilang ka, o may COVID ka, ay, ang primerong maraot. Okay? Isipin mo ni bagong pag-iisip, ang tawag nga natin dyan is paradigm shift. Okay? Sabihin mo, okay, kung talagang may COVID, may COVID, pero may Diyos naman na tagapagpagaling. Siyempre, nai-reverse mo to, Los. Ang problema kasi kan mga tao, they dwell on the negative rather than on the positive. Yan. Mo, sa buhay. Kaya sa paghinig nga ni, ang sikreto kang buhay. Ang tao, nagbuka sa pintaan. Okay? So Saro, nahiling niya ay nahiling niya magayunon ang nahiling niya. So Saro naman, ang nahiling ay mation, mation. Tikan mo, parehong bagay, pero tuwang tao, iba ang paghiling. Mga tugang. Kaya sana, sa tuyang pag-urulayan, mga tugang, ang nanood sa ano talaga ang magayuno na mag-isip ang maraot, kakarahay. Okay, mga tugang, bago dapat kasi yung programa, ay kita pangaji. Okay, mga pangaji mo kita mga tugang, kasi ito yung paborito pangaji o na memorary. Ng Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga tulong
na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O berhen ng mga berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At hiningi po namin sa iyong mahal na Berhen Maria na sabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig o taga-subaybay ng himpilang ito ng DCGB. Nabindisyon niya po kami. Nailayo niya po kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa COVID-19 o anumang disgrasya. Patuloy niya po kaming gabayan, liwanagan, tulungan, kasangkapanin upang anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin, ay maging kalugod-lugod sa iyo at kapakipakinabang sa lahat ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngunya na aldaw ning Huwebes, primer dia de Mens Julio. Wow, Espanyol Father ha. Mens is, ibig sabihin, ulan. Okay. Ngayon, ang primer dia, first day. Ang primer dia de mes. De mes, ang ibig, the first day of the month. Okay, July 1st. Oh, sa tuyang pag-urulayan, magayunon mga tugang, igwan na naman si Father Boots na itataw sa indo ng inspirasyon. Magpapakusog sa indong buot. Ano? Yan ang importante. Papakusugon ni Father Boots ang sa indong buot. Lalo sa panahon ngunyan baga na igwa pa kitang patakot na pandemya. Ining COVID-19. May sabi pa, igwa pa ng arog kay niyo. Pero, yan ang negative. Pero, ang positive ay may Diyos. Oh. Alam mo, kasugma, may nakauli ako. May nakauli ako. Nagduman ako sa may bunga. Okay? At pagkatapos sa ulay may sabi ko, alam mo, depende lang talaga sa pagtingin ang kuyang kaan. Halimbawa, arog kay niho. Ang iba kaya nakapokus sa negative. Sabi, oy, reklamo ng reklamo kasi wala na siyang maganda at bagong sapatos. Reklamo ng reklamo. Ay nangyari, nakita niya yung pilay. Yung pilay. Pilay, siyempre pag makakasapagsapatos ba ang pilay? Yung pilay, kahit wala siyang sapatos, pero masaya pa rin siya. Hindi nagrereklamo. Nabali niya, mabuti pa. Ikaw may paa ka nga, ako walang paa. Yun. Mas mabuti na yun. Na ibig sabihin, pero nakakalakad naman siya kahit wala siyang paa. Paano pa na nakalakad? May crutches. Hindi ba may crutches, makakalakaw ka manggiraray. Aro ganin ulay ko pala narumduman ko na. Sabi ko duman sa magurang, kasi magurang alam mo, ang akit nindo, kung halimbawa gusto maging doktor, pero kamo talaga, pobre sa naman. Di man talagang kakayahan, magastos baga ang pagpadoktor, Dipisil baga kung teka man ng kwarta, paano ka magpagpadoktor, aki mo maging doktor. Di mo pag sabi mo, anak, hindi pwede ka maging doktor. Pobre sana kita. Mahirap lang tayo. Pwede yan. Sabihin mo, mga magulang na nagdadahog sa kuya mo niyan. Kung ang akin nindo, sasabihin, Mami, Daddy, gusto ko maging piloto. Mami, gusto ko maging pare. Mami, gusto ko maging madre kung babae. Mami, Daddy, gusto kong maging abogado. O gusto ko maging dentista, whatever.
O anong sasabihin mo? Anak, hindi pwede. Mahirap lang tayo. Tama ba yon? Hindi po. Tama yan. Magurang, mga magurang, magdangog ka mo sa kuya. Magdangog ka mo sa kuya. Ang sabiyon dapat nindo, na inindo dapat hadlangan ang gusto o plano kang sa indo mga aki. Ang gibo nindo, anak, kaya mo yan. Kaya mo yan. Huwag mo sasabihin, siguro ikaw nanay, tatay, hindi mo kaya. Huwag mo sabihin mo sa anak mo, hindi mo rin kaya. Ay, hindi pwedeng ganyan. Sabihin mo, anak, kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige anak, pagbutihan mo, kaya mo yan. Ay, yung bata, talagang gusto maging doktor. Actually, merong isang empleyado kami dyan sa University of Legazpi Hospital. Nakalimutan ko kasi wala na dyan ngayon eh. Yung anak, wala na yung nagtatrabaho, taga-tabako. Biglang nalingawan ko. So pangalan si kuan ito eh. Pero may magitara, janitor. Janitor lang ang trabaho niya. Pero ang aki niya naging doktor at pasado, nag-adal digdi sa Ago. Yan, nag-adal digdi, napasa. That's siguro mga 3 years ago. Sa board exam, pasado pa siya. Talagang sabi niya sa akin niya, okay anak, kung gusto maging doktor, kaya mo yan, sige. Sinuportahan lang, hindi financial walang financial support yung bata, yung tatay. Basta moral, spiritual support lang ang binigay talaga ng tatay kasi wala naman janitor, wala talaga siyang gaano. Alam mo ang ginawa kang aki, nagsumikap, pagkatapos naghanap ng paraan. O di ba nakahanap ba ng paraan? Ang nangyari mga tugang, tinanggap. O pagkatapos nagtatrabaho, tapos nag-aadal. Grabe nagtatrabaho, nag-aadal, nagsikap talaga. O ano nangyari? Pagkatapos ng sa proper College of Medicine proper, nakapasa ba siya? Nakapasa ba sa board exam? Maiyak-iyak yung tatay eh. I remember the face but I cannot remember the name. Yun, taga tabako. Yun, mga tuga. Alam mo, ang magayon ng istorya ka ito, siya ang naghanap ng paraan. Pero kung sinabi ka na nagtatay, anak, hindi ka pwede maging doktor. Huwag mo sasabihin. Be an encouraging and inspiring parents rather than discouraging parents. Sabi mo, kaya mo anak yan, kaya mo yan. O di yung bata, naghanap ng paraan, nakakuha ng paraan. Pero kung halimbawa, sinabi mo na ay, dahil ka pwede anak, dahil talaga pwede, dahil ka pwede. O dahil negative na naman. Kaya dahil ang leksyon, dahil mag-isip ng maraot. Yan. Yan ang sa tuyang pag-urulayan. Okay? So, magayon mga tugang. Kaya nga, ngunyan, sa kuyang basahon iniyong magayon na istorya ni mga tugang. Hali sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 9, talata 1 hanggang 8. Okay? Naglunad giraray si Jesus sa sakayan pabalik sa ibong Kandanaw sa sadiri niyang banwaan. So, taga saan si Jesus? Taga Nazaret. Sa Galilee ini. Dinara sa iya kang nagkapirang tawo ang sarong lalaking paralitiko na nakahigda. Tingnan mo, mahiling ka, ining mga pirang tao, naghanap ng paraan. May positive outlook sinda. Dinara ninda kay Jesus ang paralitikong nakahigda. Okay? Kan mahiling ni Jesus ang saindang makusog na pagtubod. Yan ang importante. Sa panahon ngunyan na may pandemya, pakusugunta ang pagtubod. Bako ang satuyang takot. Kadaklan ngunyan, pinagkukusog ang takot. Kaya nanggad pagpakusugun ang takot, pag pinakusog mo ang takot mo, pinakusog mo ang mga negatives mo, may maraot na mangyayari sa imo. Pero kung pinapakusog mo ang marahay, ang positibong
pag-iisip, may marhay na mangyayari sa imo. Yan mga tugang. Kaya nangyari, kang mahiling ni Jesus, ang saindang makusog na pagtubod, sinabihan niya ang paralitiko. Okay? Sabi niya sabi ni Jesus, "Aki ko, pakusuga ang buot mo. Pinatatawad na ang mga kasalan mo." Sabi, tingnan mo. So yan ang sabi ni Kristo. Kaya mga tugang, kung kamo may pigdadangog ngunyan, dangugunta ang tataramon ning kagurangnan. Pako ang mga tataramon ning kisiisaysan man. No? Adaklan baga dyan, pigaparadawog ta so mga ibang tao, so mga balita kang ibang tao, pero sa balita kang Diyos, ang marhay na barita ning Diyos, dahil pigdadangog. Dangugunta ang marhay na barita ning Diyos. Father, nagsisermon ka dae. Nagpapagirumdum sa nako. Kadaklan mo niya ng mga tao, nagluluya ang buot. Okay? Tingnan mo, nagmahal daw ang kuryente. Sa pandemya, sa kabila ng kahirapan ng buhay, wala nang ang perang pambayad, nagmahal pa daw ang kuryente. O paano naman para kami, Father, baka bayad? Di puputulan kami ng kuryente. O yan, nagluya naman sa buot. Kaya yan mga kadaklan mo niyan, nagpapaluya, mga balita na nagpapaluya ng buot. Hindi yan. Ang kaipuhan, ang mga balita, dapat pakusugunta ang satuyang buot. Ang sabi ko sa Indo, may Diyos. At pag may Diyos, walang imposible. Everything is possible. Actually, kasubago may nag-text sa Kuya, "Father, pakidasal mo naman ang nanay ko, may COVID. At yung aking pamangkin, may COVID daw. Okay, nasa hospital ngayon." Ang sabi ko sa kanya, "Sige, ipapangaji ko yan. Pero ipangaji mo rin nini. Simply say this, sabihin mo ini, Jesus, I trust in you. Everything, for everything is possible. Healing is possible." Yun. Kung naniniwala kita sa Diyos, dakulaon ang mangyayaring magayon na mangyayari sa tuya. Pero kung di kita naniniwala sa Diyos, ang pinaniniwalaan ta ang mga tao, maluya ang sa tuyang buot. No? Kaya sabi ni Kristo, "Aki ko, pakusuga ang buot mo. Pinatatawad na ang kasalan mo." Ining nangyari. Magayonon, affirmation, appreciation, positive ang mga mahiling ta sa mga tao na nagdara sa paralitiko, may positive outlook. Si Jesus may positive outlook sa buhay. Importante. Pero ini nag-abot. Nagsabot na nakapirang para tukdo kang katugunan. So mga may ini nga ni mga taong may aram, ini mga taong may pinag-adalan, ini pa ang mga taong mga negatibo. So mga taong na pinag-adalan, sila pa ang may palaging nakakailing ng pag-asa. Sila pa ang nakakailing ng liwanag. Pero ini mga may pinag-adalan na iniho, di nakakailing ng liwanag. Ang nahiling nila, pirming kadikluman. Ang pirming nahiling nila, ang kamalian, ang kasamaan. Hindi po manganda yan. Ang pirming nahiling, ang karautan. Ako ang karahayan. Kasi dapat ganito, ganito, ganito. Ano ka ba? Bawal judgmental. Ang Kristiyano, hindi po judgmental. Okay? Huwag tayong maging judgmental. Dapat tayong maging open-minded. Dapat tayong maging compassionate. Dapat tayong maging appreciative, affirmative, welcoming. So, ini yung mga nagsabi, nagsabuot ang nagkapirang para tukdo kang katugunan. Ini mga Pariseyo. Ang lalaking ini, naglalanghad tumang sa Diyos. Yan mo, sinabihan pa si Jesus na si Jesus daw ay tumang sa Diyos. Bakit? Sa kanila, ang Diyos lang ang pwede magpatawad. Tingnan mo, ang tao tuloy, tinanggap din ang tao na, hindi ako pwede magpatawad eh. Hindi ako Diyos eh. Tingnan mo, maraming naniniwala dyan kasi ang katukduan kang mga Pariseyo at mga eskriba,
na ang Diyos sana ang pwedeng magpatawad. Kung ang Diyos ay pwedeng magpatawad, ang tao ay pwedeng magpatawad. Tao ako, therefore, di ako pwedeng magpatawad. Mali po yan. Okay? Mali po yan. No? Si Ezekiel nagturo sa tuyakaan. Sinasabi, ito pag to forgive is divine, to err is human. Totoo yun. But it does not sabi, to err is human. Totoo, ang Diyos ay talagang hindi nagkakamali. Ang tao nagkakamali. Pero hindi nangangahulugan na ang tao ay hindi rin pwede magpatawad. Ay dapat nga, to err is human. So therefore, ang to err is human. Ang pagkakamali ay bilang tao, ang tao nga dapat magpatawad kasi nagkakasala. Kaya yun ang ginawa ni Kristo magpatawad. Ang lalaking ini naglalanghad tumang sa Diyos. Ini magayuno na. Aram ni Jesus ang nasa isip ninda, kaya nagsabi siya. Ang hapot ni Kristo sa inda, na daw nag-iisip ka mo ning maraot. Mga tugang na nagdadawog sa kuyang hunyan, anong iniisip nindo hunyan? Maraot ba o marahay? Share nga nindo sa kuyang hunyan. I-text nindo sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 kung ano ang nasa isip nindo hunyan. Nag-iisip kayo ng maraot o nag-iisip kayo ng marahay? Anong iniisip nindong maraot? O ano bang iniisip nindong marahay? Iniisip niyong marahay? Ano bang magayon? Yan. Alas sinasabi nga, ang mga iniisip ng mga pangit ay kapangitan. Okay? Ang mga iniisip ng mga maraot, ang nag-isip ng maraot ay mga maraot na tao. Because you cannot give what you do not have. Yan. So, aram ni Jesus ang nasa isip ninda, kaya sabi ni Jesus sa inda, na daw nag-iisip ka mo ng maraot. Arin ang mas pasil sabihon. Pinatawad na ang mga kasalan mo o tindog asin lakaw. Alagad tanganing patunayan ko sa indo ng aki ning tawo, igwan ning kapangyarihan digdi sa daga na magpatawad ning mga kasalaan. Sinasabihan niya ang paralitiko. Yun. Tindog, darha ang sa imong higdaan. Dangan pumuli ka na. Nagtindog ang lalaki, dangan nagpuli. Kang mahiling ini kang mga tao, nagkatarakot sinda asin nag-umaw sa Dios na nagtao ning siring na kapangyarihan sa mga tao. Magayunon ang mga reaksyon naman kang ibang mga tao. So, totoo, may mga reaksyon na negative, may reaksyon na positive. Pero ni magayunon, kang mahiling ini, kang mga tao, nagkatarakot. Siyempre, nagkatarakot. Na nagkatarakot ini mga tugang, nagkatarakot na siguro, ano ini? Pero, sinda nag-umaw sa Diyos. Na nagtao ning siring sa nakapangyarihan sa mga tao. Yun. Kasugma baga, so sa tuyang tukar, sa tuyang istorya, si Jesus na nagpalayas ng masamang demonyo doon sa tao, na sana yung mga tao dapat magpasalamat. Ang sinabi kang mga tao doon sa Gadara, kung saan si Jesus nag-exercise, sabi kang mga tao, okay, sa halip na ipamalita nila na ang karahayan, ang ipinamalita ninda ang maraot. Kaya sabi nila, sa mga paraataman kan mga urig, nagdurulag, pasiring sa banwaan, dangan inusip ang gabo sa nangyaring ini, pati ang nangyari sa duwang lalaking may demonyo. So, sa halip na ikalat natin, for example ngayon, magayon ng baga, nasa radyo kita, sa halip na ikalat natin ang fake news o ang bad news o negative news, dapat ikalat natin yung ikakarahay, lakas ng buot. Okay? Kaya yung sinabat si Jesus kan mga tao sa banwaan, at nakimahirap pa nga kay Jesus yung mga tao na sabi, Jesus, maghali ka digdi.
Grabe. Maghali ka digdi. Eh, samantala, dapat kung ako, Lord, huwag ka nang umalis dito. Huwag ka nang umalis dito kasi dahil sa iyo, tingnan mo, napalayas mo ang masamang espiritu. Sinda ayaw. Si Jesus ang pinalayas, pero ang gusto nila ay ang karatan. Ano ang gusto natin palayasin? Palayasin natin yung kabutihan o palayasin natin ang kasamaan. Okay, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala at gusto ko lang batiin. Mamaya, siyempre, ite-text ko. Gusto kong batiin ang palagi talagang nagdadawag sa tuya. Ngunyan, ano? Of course, si Naida na taga San Miguel, parang yan. Si Roy, sa kasuagom din ni si Naida. Si Roy Kadag. Of course, si Marian. Okay? Si Manay Baby, si Lulu, si Malu, si Sally. Kadakol pa dyan, ano? So anyway, mga tugang, maray, Diyos mabalos sa pagdawog ni Lord Permi sa kuya. Taigwa kita naman, sabi nga digdi ni 8811. Honest Father Boots, maray po ang iniisip kong niyan. Thank you sabi niya, iniisip mi po ang pasalubong mo, second-hand television po. Dahil ko nadarat, nakulaon, magabaton, 8811, nakulaon sa TV second-hand, 100 inches. Sabi ni 9020, maganda nga po, Father, palayasin ang kasamaan. Tama, very good. So, anyway, mga kaibigan, palayasin muna natin ang mga masama at tanggapin natin ang anumang kabutihan at katotohanan. Babalik po ang iyong lingkod. Ang oras po natin ngayon ay 33 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para ito dumobit mo with Coke Studio. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can.
Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo. Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan. Mag-irigis, magugma. Napakaraming trabaho. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Tumat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nag-aaray sa tuwing programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Sa tuwing aning pinag-urulayan mo niyan, ano ba ang mas marhay na isipon? Ang ikakaraot ba o ang ikakarahay? Alam mo, may sabi sa mga pag-aadal kang mga doktor, sabi, most doctors today are convinced that there is an intimate connection between negative feelings and especially unforgiveness and physical ailments, and advise a positive attitude and forgiving and letting go for quicker healing. So talaga mga tugang igwaning kaya niya ang sa tuwing emotion ko po iyan ning connection sa tuyang mga hilang, no? Talagang mag-ingat kita, halimbawa pining heart attack na yan, yung alta pressure na yan, o anong emotion na yan, palagi kang galit. O kung ikaw palaging galit, anong maisip mo yan? Parmi ka nag-iisip ng ikakaraot, may data yan. No? May data. Kasi magagalit ka. Pag nagalit ka, atakihin ka sa puso. O ba't namatay siya sa puso? O kasi nga sa galit. O palaging galit. Kaya mayroon talagang relationship yan eh. Yeah? Yung emotions saka ang ating mga disease. Okay? Yung meron ako bighanap kung kaya dapat ang sa tuyang emotion ay may dapat na mayroong sinasabing balanse. Okay? Balanse dapat iyan. Takunda bakung balanse iyan, it will affect. Ito, basahan ko mga tugang. Ito, magayon inita. Makadakol tayo. What happens when you let chronic stress or negative emotions affect your body? Okay. So, yan mga tugang. Magayon ito. Tawag ko ka mo ng kaliwanaganta. Magayunan mga tugang eh. Okay, halimbawa, primero what happens when you let your chronic stress and negative emotions affect your body? Okay? Tingnan mo, primero, brain. Ano ang mangyayari sa tuyang utak kung permi kitang galit, may stress, negative ang iniisip? Sabi, chronic stress can lead to poor concentration, low mood, personality changes, and may even damage brain cells. O kunya, kaya timahiling mo yung mga di nakakapag-isip ng marhay kasi nag-iisip ng marhay iyan, tamaraot ang pag-iisip. Kaya it will damage your brain cells. Kaya positive thoughts, and don't take it personally. Ang problema kasi, sabi mo, ang pangit ng damit mo. Sasabi, pangit ako. Daingani, pangit ang damit mo. Bako kung man sinasabing pangit mo. Let us distinguish.
Yung mga tao kasi, pag sinabi, alam mo, ang pangit ng damit mo. Oh. Tapos, pangit ako. Hindi po. Yan. Don't take it personally. O, yan sinaig nga ni. Sa mouth, what will happen? Pag ang tao palaging may negative thoughts, yung mga stress na arrogant, ano ang mangyari sa iyang mouth? Mouth ulcers, dryness, and even speech impediment can be affected by chronic stress. Ano ang chronic stress na yan? Ang chronic stress na yan, indalakan mga negative thoughts na yan. O, reproductive organs. Ano mangyayari kung permi kitang negative? Recurrent, ito, sa mga babae, recurrent vaginal infections, problems with getting pregnant, giving birth, and disrupted menstrual cycles are issues in women. Sa mga lalaki naman, impotence and premature ejaculation can result in men. Okay? O sa muscle, alam mo, pag may negative, ang emotion mo, ang negative emotions can or are stored as tension. Kaya tingnan mo, hawakan mo ang sa imong balikat, ang tagas-tagas na tension in muscles and can lead to muscle spasms, chronic pain, fatigue, even tics and tremors. Okay? Yan ang tandaan natin. Sa skin and hair. Kaya pag halimbawa may mga negative thoughts tayo, negative feelings, negative, stress, ang skin ta at ang buhok ta, sabi Digdio, eczema, acne, psoriasis can be triggered by negative emotions and periods of chronic stress. Ito, I can relate this. Itong nangyari kasi minsan may pamangkin ako, pag siya nai-stress, hinahapo. Okay? Nagkakaroon siya ng hapo. Okay? Minsan, yung isa naman nagkaroon ng yung anak ng kaibigan ko sa New York, ang nangyari, nagkaroon siya ng psoriasis. Kaya yun na nga mga tugang iyan. Halimbawa niyo, ano ang negative, pag palagi kitang may negative thoughts, negative emotions, ano mangyari sa tuyang lungs? Chronic stress can trigger asthmatic symptoms like wheezing and bronchodilation. Okay, tingnan mo. May data talaga yan, ha? Sa heart, yung mga negative. Kaya pwede ka magparaisip ng maraot. Kapag paraisip ka ng maraot, ano yung mangyari sa imo? Excessive adrenaline and cortisol. Okay? Production from negative emotions and stress can lead to hypertension, cardiovascular disease, putting a strain on your heart. So yun. Ano pa? Natutunawan, nagkakakan. Halimbawa, nagkakakan ka mo, ang pagpaurlayan nindo, mga stressful events, so mga negative, digestive tract, ano mangyayari sa imo? Ini ang mangyayari. Kapag nagkakarakan kita, pag-usapan sa pag nagkakarakan kita, magayon, pag-urulay ulit, ito bagang light, bakos itong problema, di ka matutunawan, di ka talaga natutunawan, di ka nga mabubusog, apektado talaga ang mga tugang, apektado, kaya dakulaon ang papel na ginagampanan kang sa tuyang emosyon. No? Kaya nga, be careful with your emotions. Let us try to befriend our emotions. Okay? Sabi ito, negative emotions keeps the body in stress mode, directing blood flow away from digestion. So, hindi nakaka-digest, and this can lead to digestive disorders like indigestion. Okay? IBS, alam mo yung ibig sabihin ng IBS, Irritable Bowel Syndrome. Teka, sorry kung nagkakaga mo, ha? Okay? And excess acid. Kaya nagkakaroon ka ng reflux or even ulcers. Kung tingnan mo, kaya pag nakakakan, problemado, ano nangyari? Yun. Kaya mga tugang, anong papapiliin ko
papapiliin ko kamo. Anong gusto nindo? Positive emotions or negative emotions? Mag-isip ng marahay o mag-isip ng maraot? Kuni, positive emotions, ito, releasing serotonin. Yan ang importante. Serotonin, dopamine, and improve vasodilation. Helps with lower blood pressures, better digestion, easier life, and better ability to deal with periods of stress. Magayunan ni mga tugang. Ano? Ang negative emotions, ini po ang mangyayari sa tuya. Pagparaisip ta ning maraot. Okay? Constant negative emotions leads to chronic stress. Magkaka-high blood ka niyan. High blood pressure, vasoconstriction, yung sa imong mga nerves, nagtataragas. Okay? Magkakaigwa ka pa ng heart disease, metabolic diseases, emotional eating disorders, pati ang autoimmune system mo magkakaparaot. Kaya magkakaigwa autoimmune diseases. So, ano ang gipunta mga tugang? Ano? Mag-isip ning marahay. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo niya na daw, ano ta daw ang iniisip nindo maraot. Sige nga ni, mag-isip ka mo ning maraot ngunyan, maugma ka mo? Isipin nindo ang Diyos. Kasi pag iniisip ka ang Diyos, maugma kita. Siyempre may pag-iisip ni Father Butch yan. May Diyos. Kahit sa kabila ng pangyayari na hindi maganda, may Diyos pa rin. May Diyos. Importante mga tugang. So, importante niyo, ang emotional energy, permi dapat igwa kita ng peace of mind. Okay? May joy, may courage, may acceptance. No? Importante yan, may acceptance kita. So, malaki po ang epekto kang positive emotions sa satuyang buhay. Kaya yun ang gusto ng Panginoon. Kadakol na rarahay, natanda natin, kadakol na rarahay, humahaba ang buhay, pag sinda ang iniisip nanda ay ikakarahay. Kadakol na nagagadan tulos, okay, nawawala ng pag-asa, pag iniisip ng permi ang ikakaraot. Yan, yung mga importante sa buhay yan mga tugang. Kaya mag-isip permi kita ng ikakarahay. Kaya sabi nga ni, mag-isip ng ikakarahay. Kasi kung di ka mag-isip ng ikakarahay, ang palaging iniisip mo ay ikakaraot. Pag inisip mo ang ikakaraot, ikaw magiging maraot. Okay? Importante ang mga tugang. Kaya sinasabi, mag-isip permi ng ikakarahay. So sinasabi nga ni na talagang dakulaon niyan Okay? Dakulaon talagang tabang sa tuya. Kasi sabi nga ni Kristo duman sa paralitiko, sabi niya, kusugan mo ang buot mo. Yan, importante ko yan. Pakusugunta ang sa tuyang buot. Okay? Takon sa maluya ang sa tuyang buot, magpaparaluya kita. Kaya sa panahon ganyan, importante pakusugunta ang sa tuyang buot. Sinasabi nga ni, okay, if you focus on the hurt, you will continue to suffer. Tama ba ga? Kung sa tuyang pigapara, pag nag-urulay-ulay kita, ang pirmi naman sa pinag-urulayan, problema, totoo may problema kita gabos. Pero sa kabila ng problema, may solusyon sa bawat problema. Ang data na hiling permi, ang permitan na hiling, so problema, data na hiling, so solusyon. Tanay mo pigiling, so solusyon. Tanay mo piganapan, ning solusyon. Okay? That's why you suffer. Because you constantly focus your life on your hurt. Yung hurt. Kaya you will always suffer. Now, kung gusto ninyong hindi mag-suffer, focus on lessons that you learn from all what happened.
Okay? Totoo po. Ako, minsan nadaya ko, dinaya ko. O kung isipin ko, dinaya ko, ninakawan ako, siniraan ako, ay walang mangyayari. Pero naisip ko na, dinaya ko, o the next time, wag ka na maniwala doon sa nagdaya sa imo. O, yan, halimbawa, ninakawan ako, di wag mo nang paniwalaan yung nagnakaw sa'yo. O yun, lesson yun. Learn. Focus on the lesson. Okay? So that you will grow and not suffer. Yan mga tugang ang importante. Ulitin ko kasi sa ebanghelyo mo niyan, magayunin baga ang leksyon na tinata sa tuya ng kagurangan, sarong marhay na sa tuyang pag-urulayan, sarong magayunin mga tugang na marhayon iniho, na sa aldaw na iniho ang marhay na pag-urulayan ta, iniho nga ni, kaya mo na para ulayan, ay kawawa naman ako. Kasi kadaklimangan mga tao, pero ay kawawa naman ako. Kawawa naman ako. Alam mo, may kaibigan ako. Siya paralitiko. Actually, naka-wheelchair. Medyo may, mga 55 years old na siya. Hanggang naka-wheelchair pa. Pero sabi niya, Father, wag mo akong kaawaan. Wag mo akong kaawaan, Father. Wow. Hinabihan ako. Kasi naawa ako eh. Father, wag mo akong kaawaan. Kaya ko ito, Father. Kaya ko. Wow. Humanga ako sa kanya. Humanga ako sa kanya. Kasi sabi, alam mo, Father, sinabi ko sa iyo na wag mo akong kaawaan kasi pag kinaawaan mo ako, wala akong magagawa eh. Maaasa na lang ako lagi sa iyo, Father. Aasa na lang ako sa iyo, Father. Buong buhay ko, iasa ko lang sa iyo. Mapapabuhat ako sa imo, lahat ako magpapabakal sa imo, araw kayo sa imo. Sa imo, iasa ko sa imo, Father. Kaya wag mo akong kaawaan. Sabi niya sa akin. Kaya ko, Father, yan. Wow, ang galing ha. Yun ang talaga, because he does not focus on the hurt. He does not focus on his weakness, but focus on what he can do. Okay? That's why he does not suffer. Kaya nga, yung kaibigan ko, ang tawag ko sa kanya si JT, na taga Manawag. Sabi ko, JT, ang galing mo talaga. Ano? Galing mo ha. O, kaya mo, magkukumpos pa yon. Kahit na nasa wheelchair yon, ang magaling mag-computer. So yun ang ibig sabihin. Tanda natin, if you focus on your hurt, you will continue to suffer. But, if you focus on the lessons, ano bang leksyon ang nakuha mo sa pangyayari? You will continue to grow. Okay? Importante. God wants us all to grow. So tingnan natin sa ebanghelyo. Okay? Yung paralitiko, hindi nag-focus doon sa kanyang pagiging paralitiko. Nag-focus siya na, ay kaya ko ito. May pagpapagaling sa akin. At yung mga kaibigan niya, nag-focus, sige, tatabangan ka namin. Dadali namin ikaw kay Kristo. So maganda. Okay? Na-focus din on the solution rather than on the problem. Yan ang importante sa buhay mga tugang. But anyway, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram. Ngayon ay 59 minutes after 1 o'clock at gusto ko pong tapusin ang satuyang inspirasyon, pagtatao ko sa inyo ng inspirasyon na mga tugang, dainan God pahinain, paluyahon ang satuyang buot. Pakusugunta ang satuyang buot mga tugang. No, sa panahon mo niyan na may pandemya, pakusugon mo. Alisin natin ang self-pity. Alisin natin ang mga pag-iisip ng maraot. Isipin natin, may Diyos at kaya natin to. Kaya natin to. Kaya mo yan. Huwag mo sasabihin, hindi ko kaya. Bakit hindi mo kaya? Because you focus on your weakness. Never focus on your weakness. Focus on your strength. Kung titingnan natin, ang gumawa ng iPhone, gumawa ng computer and whatever, did they focus on their failures and weakness? No. They focus on their strength. So focus. Okay? I-focus natin. Hindi yung kung sa examination, ang unang sasagutan mo yung mga mahirap na question. Maling-mali ka dyan. Dapat ang unang sagutan mo yung mga alam mo at yung alam mo. Huwag kang pupunta sa hindi mo aram.
Ha? Hayaan mo kung hindi mo alam yan. At least, makakakuha ka agad na tama. Pasado ka. Okay? Don't focus on your negative. Don't focus on your past or your weakness. Focus on the positive and your strength. Ito po ang pairumdom ni Father Boots Bombase. Ngunyan magpangadyi ni kita ka sa ito yung paboritong pangadyon na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Tugpinawas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng maukmo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Los mabalos po sa Indogabos na ginanyog ka sa tuyang programang Marhain na Hapon. Sana po ako'y nakapagbigay hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon. Focus on your lesson so that you can grow. Never focus on your hurt. Okay? Na natin, if you focus on your hurt, you will continue to suffer. I don't want you to suffer. I want you all to enjoy life. Okay? Ito po muli, si Father Boots Bombase OP na nagsasabing, salamat, mabalos sa Indogabos, and I love ya. Bye-bye. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college, a place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Ada Links and technology